Morning po Pilipinas at magandang umaga po to all my subscriber po and to all my viewers. Shoutout po sa inyo lahat. For today's video po mga ka-viewers ay papakita ko po sa inyo yung pong part 2 po. Bali ang gagawin po sa part 2 ay maglalagay po rito ng bar counter. At nandito na po yung mga manggagawa. Kaya alam po ay bibili pa po sila ng materyales. Kaya maya po ay magsisimula na po sila. Baka dyan ka payayaman. Kami wala eh. Pagtaas ko ng abroad, wala na. Pagtaasan sa akin, mag-tricycle. Ayan. Yung mga ganito. Ito di uno. Yung ano? Yung applet. Ay, ano plug? Oo. Kaso na yan.
Yan mga ka-viewers, hanggang dito lang po yung ating pong part 2 po ng kitchen renovation po natin. At bali ito po yung nagawa nila ngayong araw na to. Ayan. At sa part 2 po ay siguro ay malaman kung makapag-tiles. Kaya to all my subscriber po and to all my viewers, shout out po sa lahat at God bless po. See you on part 3 po.